Naku, ayan. Ah, di na nakatiis si dating senador Laila de Lima. Pinagsabihan si Harry Roque, huwag makialam at huwag manggulo o huwag guluhin ang kanyang kaso. Ayan. At hindi, ano? Huwag daw makialam at huwag guluhin ang kanyang kaso. Para ang gustong palabasin ni dating senador de Lima, Harry Roque, wala kang pakialam. Manahimik ka. Ito kasi si Roque ang nagpa nag uh, na posible raw or dahilan ng nabigyan ng pansamantalang paglaya si Dilima dahil klase ano klase nito o estudyante nito yung judge. Ay eh, sabi ni Dilima eh. Sa dami mo naman ng estudyante ang tinuruan niya. Eh maalaala pa ba niya yan nung nag-aaral pa yung judge ng Muntinlupa? Pangalawa, base sa record, One semester lang eh. Pag ibang isang semester lang ba, magiging malapit ka sa estudyante? Eh kasi sinabi ni Harry Roque, paborito raw na estudyante yung judge nung professor pa etong si former senator de Lima. Kaya tuloy, sinabihang huwag makialam at huwag guluhin. Wala kang pakialam sa kanyang kaso. Iyan na sinabi. Sobrang daldal -dal kasi si Harry Roque. Ang piling ni Harry Roque siya ay presidential spokesman pa rin eh. Ah, kung ano mga pinagsasabi nito sa sa interview at saka sa kanyang social media. Alam mo, okay lang magsalita ng mga opinion, pero huwag chismis. Kasi nasisira yung pagkatao. Isipin mo, nagpapakilalang international lawyer, tapos ang dala chismis. O ba? Diba? Wasak na wasak ang pagkatao pagkagano. Kaya Harry Roque, o anong masasabi mo ngayon? Ha? Ah? pinatitigil ka na dilima dahil wala ka naman personality sa kaso. At saka nakakagulo ka lang, nanggugulo ka lang daw. Wow! Yan na. Sinasabi natin. Alam mo inyong masasabi dyan sa isyu yan. Okay. Magandang balita muna. Patuloy na pong dumadami ang mga nagbabalik bayan na ating mga kababayan ayon sa management ng Ninoy Aquino International Airport. Katunayan, kanilang inaasahan pagpasok ng December. Next week na yan, mas dadami pa. Welcome back sa lahat ng mga Pilipino OFW or mga Pilipino may pamilya na sa abroad pero nagbakasyon, magbabakasyon Dito sa Pilipinas, magandang balita ito. Mabuhay po kayo. Karapatan ng Pilipinong bumalik. Karapatan ng mga Pilipinong magbakasyon dito sa Pilipinas. At pinaghahandaan ito ng NAIA Management at saka ng OWA, ng Department of Foreign Affairs At lahat ng kinukulan Sana ho ay <clears throat> salubungin natin ng walang problema at maayos ang mga balikbayang Pilipino Salamat po, inuulit ko, welcome back! Mabuhay po kayong mga kapwa natin Pilipino Ayan Naku, ano ito? Ito'y bagong-bago, kahapon lang yata ito, pumutok eh hugpong pagbabago. Ito yung partido ni Vice President Sara Duterte, di ba? Hugpong pagbabago. Aba, iniwan daw po ng mga local executive ng Davao Oriental. At yun daw mga board member. Ay, ganun, bukal. Mga board member at saka yung vice governor ay umalis sa hugpong pagbabago ni Vice President Sara Duterte. Aba, anong ibig sabihin nito? Akalain nyo, Umalis kay Vice President Duterte tapos nanumpa at nag-member sa lakas CND ni Speaker Martin Romualdez. Talagang politika o oh, kakaiba ito. Paano ito? Ha? Ah? Parang yung mag-ama, nababawasan ng mga member. Di ba kanyang mga gunita? Lili malalang yata ang natirang PDP laban. Majority ng mga PDP laban na kongresista kung saan ang PDP laban, ang chairman dyan, si dating Pangulong Duterte, iniwan din siya. Naglipatan sa lakas si MD, at saka Partido Federal, political party ni Pangulong Marcos. Ayan. Tapos ito naman, hugpong pagbabago. Akala natin at taga Mindanao, sulit para sa hugpong pagbabago. Eh, bakit ito? Davao Oriental. Vice Governor at uh, board member ay lumipat din, iniwanan din ang hupong pagbabago. Ano nangyayari? Hindi yata nila gusto ginagawa ng mga Duterte. Ganun ba yun? Wow, nagtatanong lang po tayo. Sayang naman. mahirap? <coughs> mahirap magpundar. Mahirap magpalakas ng political party. Tapos bigla na lang nag-aalisan. Ayan anong ibig sabihin ito. Ayan. <coughs> May epekto ba ito doon sa marami sinasabi ng Duterte? laban sa Kongreso at sa mga politiko sa Maynila? Bakit may mga nag-aalis ang ganito? Isipin mo 120 yung congressman ng PDP laban. Eh tapos ngayon eh, sinasabi ni congressman Pimentel ng Mindanao din, eh kakunti nang natira. Naglipata na. Anong nangyari? Bakit ganon? Wow. Ito ba eh, ano ang tunil ng dahilan? Hmm, di natin alam. Ewan ko, ano yung masasabi niya? Ano kaya tunay na dahilan? E akala natin ang hukong pagbabago ay sulit para sa Daga taga Mindanao. Hindi rin pala. Taga Davao pa yung malis. Bakit ganun? Oriental nga lang. Pero Davao region pa rin yan. E, si Vice President, e dating mayor ng Davao City, di ba? Yun. Okay, good news pa rin. Ito naman, good news naman ito. Salitan tayo, positive, good news. Ito, okay? Ano ito? Ekonomiya patuloy na tumataas ayon sa DTI. Aba, magandang balita pala ito. Lalo na daw itong third quarter at aasahan natin, itong fourth quarter ay tataas pa rin ang ekonomiya ng ating bansa. Aba, sana ito na yung epekto ng mga dumarating na mga foreign investor at yung lumalakas na mga foreign investor dito sa Pilipinas. Ayun. Ba, pa pala isang good news. Remittances ng mga overseas Filipino workers o mga Pilipino sa abroad patuloy na rin tumataas ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Well, expected ito dahil magpapasko marami nagpapadala ng pera. Maraming nagpapadala pang gastos, pamasko, pangregalo. Aba, ayos. Merry Christmas sa lahat ng Pilipino dito at sa abroad, Aba? Magumagandang ekonomiya, tumataas ang remitas, pag tumaas ang remitas, makakatulong lalo ito sa pananlapi ng Pilipinas. Ganun po yun eh. Yan ang pinakamalaki o isa sa pinakamalaking pinagkukunan ng magandang ekonomiya at ng pera ng ating pamahalaan ang remittance padala na, dala, na dollars ng mga Pilipinong nasa abroad. Ayun, ang gandang balita. Ayan, sabi na nga ba eh, tuloy ang Pasko at maligayang Pasko at sana'y manigong bagong taon. Alam mo, daming positibo at magandang balita sa Pilipinas eh. Natatabo na lang ng iso ng ICC at saka yung West Philippine Sea. Dahil hindi lang natin kalaban sa West Philippine Sea ay China. Ang ating kalaban, kapwa Pilipino, dahil may mga Pilipino pro-China. May mga Pilipino pa nga madalas nagpupunta ng China at nagsasalita roon. Katulad ni Harry Roque, pinagyabang pa, pinagmalaki pa na pinag siya ay nagpunta roon at nagsalita. Naandala-dala niya ay parang hindi naman pro-Pilipino. Iba yung kanyang layunin. Identify naman siya doon. At yung iba pang mga Pilipino, yun eh. Okay? Kaya tuloy ang laban. Tuloy ang paninindigan. Pilipino, atin ang West Philippine Sea. Magandang ekonomiya, magandang remittance. Okay? Ah, rule of law yung umiikot kahit medyo mabagal, gumagalaw. Maganda yan. Positive, di ba? Ang numumblema lang talaga ay yung gumagawa ng sariling problema. Tama ba?